Wala pang dumating na. Dito mo lang hawakan na. Ayan na yung ano natin, breakaway. Breakaway natin isa, taga Santa Cruz. Ay, yung baby loves ko. Ayan. Hoy! May breakaway sa MTV.
cellphone. Gagi, break away sila dito. Iyon. Ay, may patay na naman. Tatlo lang naman. Go lang! Oh, tubig! Wait lang yung tubig ko. Hindi niya mawakan. Go lang! Wala, disqualified! Love! Sheesh! First and second. Ge! Uy, Ren, sanyari! Yun, full big sumama. Pupunta ka yan? Hindi, dun ay saglit. Kay Norien. Tignan ko lang siya. Sige, sige.